Morning world at dahil tag-ulan na ngayon, ano po ang tawag natin dito? Ayan, so guys, dahil tag-ulan, umulan kahapon, lumabas kagabi ang aking mister at nanguha sila ng kakong in Ilocano. Ayan guys. Yan guys, lulutuin na natin ang ating painted frog o patog o kakong sa Ilocano. Ayan, so inuna natin ang ating bawang at luya. So eto na, ilagay na natin ang ating frog. Ayan. Ayan, so yung mga matitibay lang po ng sikmura ang pwedeng kumain at mag-ulam nito guys. Yung mahilig po sa exotic food. Ayan. Shout out sa mga hindi po mahilig kumain ng mga exotic, pero kami, ayan, wala nang intro. Ito po ang ulam namin ngayong gabi. Ayan, so kung gusto nyo din po siyang i-fry, pwede rin po natin i-crispy to, pero lulutuin muna natin siya ng adobo guys. So please watch this full video, and this is my video of the day, my content of the day. Ayan, for today's vlog ay ang adobong froggy quack quack. Ayan guys, so nice. So ayan, manood na lamang po kayo until the end of this video. Goodbye, I love you, mwah, chup chup. Magpapamamat ngamin. Kita mat di kita. Hamapay. Bampay, gura ka pa, ibagak tulot ka. Waring mayat ito.